At ikaw, oo ikaw, di ba, jowang-jowa ka sa mga post mo, sa social media, puro ka reklamo na walang nagkakagusto sa'yo. Di ba? Na wala kang jowa, wala nagpaparamdam. Ay nako, mahal. Sa tingin mo, ikaw yung problema o sila? Ang sagot lang dyan, ikaw. Tingin-tingin din sa salamin kasi merong mga pagkakataon na talaga nga namang busy ka or ayaw mo lang talagang lumande. Na yung puso mo pagkalamig-lamig na parang yelo, yung trust issues mo mas makapal pa sa mukha ng ex mong iniwan ka. Di ba? Hindi, ang akin lang naman, baka may nagpaparamdam sa'yo tapos ikaw walang nararamdaman or manhid. Kaya naman mahal, magandang gabi. Ano yung sa'yo? Kimchi no imnida. At syempre ako ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Mahal ako to, si DJ Kim Chino at makakasama mo ko ngayong gabi. Kabaliktaran mo kasi 69 tayo. 6 to 9 p.m. mo ko makakalambingan at talaga nga namang malalasap. Malalasap ang aking mga words of wisdom. Wisdom nga ba? Hindi, ang akin lang naman mahal. Single ka pero hindi ka naman pangit, di ba? Puro ka reklamo sa friends mo, sa pamilya, status mo sa Facebook, na sinasabi mong walang nagkakagusto sa'yo, wala kang jowa. Pero in fact, meron namang umaaligid. Hindi ka nga lang talaga sensitive. Diba? Kasi may mga humihirit nga sa'yo nag-good morning, nag-good night. Kaso nagre-reply ka kapag bored ka lang. Diba? Sinisin mo, ayaw mong bigyan ng chance. Pero ang akin lang naman dito, oo, minsan hindi lahat ng tao kayang magbigay ng effort at parang one-sided lang ang panliligaw at paglandi. Iba yun. Feeling ko mahal may sakit ka na. Ang tawag sa sakit mo ay kamanhidan. Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Oo. Ibibigay ko ang 3 gamot sa kamanhidan. 'Di ba? Ito yung para sa katawan, sa puso at damdamin na tila ba walang pakiramdam. O ito na mahala, ang unang gamot sa kamanhidan ay Sensitibo Forte. Wow, pamilyar. Hindi, para to sa mga taong manhid sa effort, sa lambing at sa hints ng mga lumalandi sa'yo. Kasi merong nag-good morning sa'yo, merong nagte-text, pero parang wala lang sa'yo. Oo. Diba? Na parang kapag sinabihan ka ng, uy, ang ganda-ganda mo naman, ang pogi mo naman, ikaw naman si okay. Ano yun? Pagkatamlay-tamlay, dapat yung ano mo, yung performance level mo, kahit talking stage or landian pa lang, 100% na kung jowang-jowa ka. Hindi ako dati mahala, ito dati pa to. Kapag bored ako tapos sinubukan ko makipag-usap sa mga message request na hindi ko naman kilala, dati lang to only to find out nung bina-crowd check ko, pwede naman pala, pwedeng maging jowa at doktor ang aking nakadate. Diba? Obigaini, magaling sa... magaling mag-alaga ng babae rin. Mamaya ko ano masabi ko. Pero ayun na nga, nakadate ko at binigyan ko ng chance. At talaga nga naman si Kim Chino ay naging sensitive sa mga pagkakataong iyon. Oo. At kami ay nagkatikiman ng mga pagkain na in-order sa date. Ang sinasabi ko lang naman dito, be sensitive. Kaya kapag gabi, pwede mong i-take itong Sensitibo Forte at mag-self-reflect. Woo! Unang gamot pa lang at talaga nga naman si Kim Chino ay pinapawisan. Meron pa ako 2 gamot sa kamanhidan, mahal, sa aking pagbabalik. At muli, hanggang 9 p.m. pa naman si Kim Chino. Kaya mahal, manatili lang katutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.